Welcome back to my video on my channel. Last time, nagsuswatch-watch lang ako ng mga eyeshadow palettes ko dun sa drawer. And I came up with this idea. So today, I'm gonna be doing a soft glam look February edition. Alam naman natin na ang February ay month of love. So, anong colors ba ang naiisip natin when we think about love? Syempre, it's pinks and reds. So, ayun ang gagawin ko today. Yeah, that's it. And let's get started. Okay, so I did my brows off cam. Syempre, ginamit ko is the Essence Eyebrow Pencil. Kaya tayo close and personal right now kasi uunahin natin ang eyes. Lagyan ko muna siya ng base ng concealer. Gamitin ko na lang. Kahit fingers na lang pang blend ko. Tapos yung sa mga malapit sa brows, i-brush natin para detailed. Para malinis. Pag sinabi nating soft glam look, hindi naman ibig sabihin na konting makeup lang yung gagamitin mo. Soft glam look means, for me, at least for me, soft yung dating niya. Parang hindi ka masyadong gagamit ng dark shades, dark colors. Bukod sa Valentine's, ngayong February, marami rin ang nagpo-prom. Prom season ngayon eh. Siyempre, isa-set lang natin yan para hindi mag-crease. Set lang natin ng powder. Kahit face powder lang. May mga maingay sa labas. Hindi talaga matapos-tapos yung Maynila dito sa akin. So, pasensya na lang. May mga motor kayo naririnig dyan sa background. Oh my gosh! Nagsa-start na naman ang motor. Guys, sobrang ingay. Ayoko na. Okay, so for the first shadow na gagamitin natin, gagamitin ko tong Lorac Unzipped palette. Ayan. Gagamitin ko yung shade na Unspoken. Lagay lang natin yan sa crease. Okay, so the next shadow that I will be using is from the Nichido palette. Ang gagamitin ko shade is yung Tease. Gagamit lang ako ng tawag dito, crease brush na medyo pointed. Para talagang dun lang siya sa medyo babang part. Doon lang talaga siya sa concentrate natin yung color sa mismong crease area. I'm switching to voiceover kasi bongga na talaga ang ingay sa labas. So ngayon, kinakat ko lang yung crease ko with a little bit of concealer. Ayan, actually second attempt ko na to. Dahil medyo nag-struggle ako sa first attempt. So I'm just blending it. Halfway lang pala yung pag-cut ng crease ginagawa ko. Not all the way. Also, I'm blending it with my fingers para mas lalong mag-melt yung product sa lids. Now, I'm using this MAC highlighter. Yung pink part lang yung kinukuha ko. And I'm putting it on my lids. Just stamping it. And nag-switch ako sa more detailed brush para talagang mas malagay na maayos yung product dun sa
crease area. Also, I'm using my fingers na rin para mas maganda yung pigmentation ng product. I'm putting the Lorac shadow na ginamit ko kanina sa outer corners to blend the harsh lines from the concealer. Also, hindi nakuha sa cam kanina, I put a pink blush on the upper part of my crease to tie up the pink look that I'm going for. I'm using this Gladking lashes. Just putting some glue. And hinihintay ko lang siyang matuyo para mas mabilis siya dumikit dun sa lashes natin. Just starting on the middle part, and then yung outer corners, and then inner corners. And then, I'm doing the same process on my other eye. Okay, now, nagme-merienda na po yung gumagawa ng may nilad sa tapat. So, tahimik na ulit. So, now, ayan, nilagay ko na ang aking lashes. Now, lalagyan ko na ngayon ng mascara. Yung aking original, yung totoong lashes ko, para dumikit siya dun sa fake lashes. Gamit tayo nitong Hypercurl Black Mascara from Maybelline. Tayo ay mag-face makeup na. So, lilinisin ko lang yung baba ng mata ng wipes. Pag gagamit kayo ng wipes for your face, siguraduhin nyo yung wipes na gagamitin nyo is alcohol-free. Para gentle siya sa face. I will put a primer. Itong baby skin. After the primer, is foundation na tayo. Still, this L'Oreal Infallible. So, as I was saying kanina, February is also prom season. So, kayo, kamusta na ang prom nyo? So, unang prom namin, di ba may mga prom dates? So, ako, wala akong prom date. Wala naman nagtanong sa akin, nagyaya sa akin. But, is okay. Because I have my friends. And yung mga friends ko rin wala silang prom date. So, we had a group date during our prom. Ito pa, nung prom namin, syempre may invitation pag prom, diba? Hindi ko alam kung bakit nila inisip yung concept na to. Like, ang weird talaga. So, sa invitation namin, sa likod nun, naka-list doon lahat ng songs na ipi-play nila ng gabing yon. And then, merong line katabi ng song. Tapos, pipirma doon yung taong kasayaw mo sa specific song na yon. Diba? So, oh my gosh. So, syempre, yung mga pirma sa akin, mga dalawa lang ganun. And I don't care. Syempre, medyo mga famous sa amin nung high school. Puno agad yung ganun nila. Pero I mean, bakit ba kasi may ganun pang concept? Nakakaloka naman, sis. Pero never pa talaga ako nayaya sa prom nun. My gosh. I'm still gonna use my Airspun. Swipe lang natin under the eyes. Let's set the whole face with this Airspun powder.
For my lower lash line, isang shade lang yung gagamitin ko. Yung sa Lorac palette ulit, yung Unspoken, itong this brown shade. Stamp mo muna yan ng konti. Para kumapit yung product. Stamp mo lang. And then, tsaka mo siya i-blend. And then ngayon, i-curl ko na yung lashes. After ko nang naayos yung pilik mata and everything, maglalagay na ako ng mascara on my lower lashes. Lately, ginagawa ko na to kasi dati hindi talaga ako naglalagay kasi nga ang nipis-nipis lang nung lower lashes ko. Kaya parang walang kwenta. Pero, tinry ko siya one time and it makes a difference. Still, I'm using this Australis palette. I'm gonna use this middle shade sa contour na part. And let's contour. Okay, now after I contour, ngayon naman ay magbablush na tayo. So, gagamitin ko itong NYX blush. Ito rin yung ginamit ko kanina dun sa shadow sa mata ko. Lagay lang natin siya dito sa apples of the cheeks. So, yung natira sa blush, lagay lang natin to sa bridge ng nose. To get that drunk blush effect. Tsaka nakakamistiso pag may may blush ka dito sa bridge ng nose. Mistiso ka, girl. I'm gonna use this Bretman Rock Babe in Paradise. Ang gagamitin ko is para siyang light pink, icy pink. It's called Bebe Girl. With the same shade, yung Bebe Girl, lalagay din natin yan sa ating inner corners. Pag ako naglalagay ng highlighter sa inner corner, sinasama ko yung inner half ng lower lash line. Kasi parang mas flattering siya tingnan sa mata ko. Lalagay ko siya ng konti dito. Okay, for the last part of this makeup look, syempre, lips. So, I have here the Inglot Lip Pencil Crayon. This one. In the shade, ano shade ito? Number lang 23. Parang mas bet kong medyo lighter yung pink. So, haluan ko siya ng konting concealer. That's it for this makeup look. If you enjoyed watching this, please like the video, comment, and subscribe to my channel. This soft glam makeup look, pwede nyo itong gawin on proms, dates. Girl, kahit kailan mo gustong suotin tong makeup look na to, you're free to wear it. So that's it. Thank you for watching.